unggoy diya. Uy! Paring lito si Karing unya, nagdugay na katayaan Karing pating. Katato sila nga dito nga, nagtrabaho sa kuan. Maldita mga ito. Tuwas brunat. Maldita mga ito. Ay sus, malita. Maulawan din siya, mas maulawan din siya di siya mayad. Baka ako musulong sa iyo niya. Tingna nga, nain na ba ito kung sa musulong, mas mabugluan niya ka niya. Paring labi ito niya ha. Uy! Ano ka palingon-lingon magka? Maldita ka ito na. Basta paningnan ako sa mga paningin. Hoy, siguro ka may agyan niya ha? Ay, tayo pagkaulin na ako niya, dili ni mo masingil kay... Ikaw ginakunta-kunta, tagi ka ng kaldiro. Ayo. Karing. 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 Ayo. Oh, unsa man? Ay, Kuan maring gisugo ko ni kuan ba sa masawa ko dapya nga. Judith naman daw kuno tong imong giutang nga panti sa abon ba. Nagwaon daw ko yung bayad unta. hindi mo asawa dito nga, mubayad lagi ko. Ay mo kabalakan, hindi na ako nadaganan. Hindi na pwede ko ko'y madala pag uli maring. Sa paano pong kordapyaan eh. Naunsa mo, di mo kahulat. Unsa man? Law ka diha o papaakil sa iro. Takong tagi ka ng kaldiro mo, itakong ko ginas imo kunya niya, dili mo singil. Siguro ka ba yun? Siguro ka. Siguro ka. Bantay ka lang. Maring pa isani ka sa ay gusto kong asawa na kong madala ini kuli. Do ko na kung kaldero niya ba. Unsa man, di ka kasabot? Oh, ako na lang ni uli. Oh, gatang nito sa yaha. Oh, di ka kasabot. Oh, naray mong pante. Buo ka na ganit maring oy. Bogyot na, kay moro ganay na isa akong pante mo pa dong bawion. Sa mga kapanti oy, baho ka ano oy. My God. Dugay,